Warning: our YouTube channel and its videos may contain scenes, language, and content that may not be appropriate for all audiences. These videos include surveillance footage, undercover pursuit of suspects, actual police and rescue operations, and fearless confrontations. If you do not approve of the content, please do not watch our videos. If you wish to continue, we strongly advise that you proceed with caution. Viewers' discretion is advised. Medyo biyahe tayo sa labas ng Metro Manila. Dito natin malalaman yung mga yamang likas na matatagpuan po sa Pilipinas. Talaga naman pong hindi maipagkakaila na ang ating pong bansa ay hitik po sa mga yamang likas. Samahan po ng kultura at kaugalian ng ating pong mga Pinoy na talaga namang world class ang kalidad. Sigurado, aangat po ang turismo sa Pilipinas. Isang halimbawa po dyan, ang probinsya ho ng Bohol. Bagamat may mga negative information na nangyari po dyan, yan po'y natugunan po nating gobyerno. Kaya, malaya na po ang ating mga turistang pumunta dyan po sa lalawigan ng Bohol. Panoorin natin. It's a wonderful day, Philippines. I'm Secretary Wanda Tulfoteo of the Department of Tourism. Alamin natin ang pinakamalagang balita tungkol sa turismo ng bansa. Maayong pag-abot sa Bohol. One of the country's best travel destinations mula sa nakaka-amaze itong falls, picture-perfect hills, man-made forests, hanggang sa smallest primate na ito. Matatagpuan sa Central Visayas, tinatayang mahigit 1 milyon ang kabuoang populasyon mula sa 3 distrito ng Bohol. And like most of the provinces in the Philippines, ang buwan ng Mayo rito ay panahon ng mga pista. Kaya hindi lang adventure ang dapat mong dayuhin. Pwede rin makisaya the Boholano way. Nito nakaraang buwan, naglabas ng kabi-kabilang travel advisories dahil sa hindi inaasahang banta sa seguridad. Pero hindi ito naging hadlang sa pagdagsa ng mga turista sa Bohol. Didn't affect me. We have more bad situation in my place than here. Bakit naman tayo pupunta ng malayo? Sabi nila may mga abuse of presence pero wala naman. Hindi namin na-feel na may threat. At sa pakipagtulungan ng lokal na pamahalaan, minabuti ng Department of Tourism na bisitahin at alamin ang kalagayan sa Bohol. Highlight din na pagbisita ang pakipag-usap sa mga tourism stakeholders ng probinsya. Dito ibinahagi ang mga isinagawa ng lokal na pamahalaan at maging pribadong sektor para masiguro ang kaligtasan ng mga turistang dumarayo sa bawat bayan. Sinadya rin ang mga kilalang tourist destination gaya ng Chocolate Hills at Baclayon Church. Like it. It's very nice. It's like a paradise here. Oh, nice. Thank you. Thank you. Yes. I really like Bohol. When napupunta kami sa Chocolate Hill kanina, I was surprised na napakadami kaming turista. Napakaswerte po ninyo because you have everything here. Walang mga travel advisory except for that one. Maganda. You have adventure, culture, nature, lahat. Every time I go out of the country, people always ask about Bohol. That's why whenever something happens in a place, I would always go there. I'm the first one to go to show them that it is safe. Now, if you want more of Bohol, maghanda sa paglilibot. First on the list, ang kilalang Chocolate Hills sa bayan ng Carmen. Strike a great pose with about 1,776 cone-shaped hills na aakalain mong chocolate kisses. Para naman sa mga gusto mag-relax, mag-cruise sa floating restaurant sa Lubok River. Enjoy their all-Filipino buffet meal while indulging in native Boholano entertainment. And make a move sa mga cultural performances sa inyong stopover.
Lubusin na natin ang inyong nature experience and get a glimpse of Bohol's unique wildlife. Kilalanin ang nocturnal primate na kayang iikot ang ulo ng 180 degrees, ang Philippine tarsier. Ingat lang dahil sensitive ang mga ito sa ingay at flash ng camera. Isa pa sa mga nakakabilib sa mga Boholano ay ang pagpapahalaga nila sa religion and tradition. Patunay dito, ang mga simbahang itinayo pa bago pa man masakop ang mga ito ng Espanyol noong 1565. Talaga namang you'll experience Bohol in every aspect. Kaya naman Pinoy man o foreign tourists, in love na in love sa ganda ng lugar na ito. When I was looking up different places to go on my week break here, I saw Philippines seemed like really affordable, fun, lots of beaches, and really interesting sights to see. I love the fact that you can rent a motorcycle and just travel anywhere you want. It's been a year of adventure in one day. Bohol is more than your usual travel destination. Pasal na and experience nature and cultural marvels na talaga namang only in the Philippines. It's been a wonderful day, Philippines. Samahan ninyo ako muli as we bring you the latest travel trends here in wonderful Pinas. Kaya ako, Lex, hindi naniniwala ang mga sinasabi. Alam mo, kahit ng gobernador doon nagsasabi, sa dyaryo lang eh. Yeah. Dahil nga doon sa mga dilawan ng mga balita na kung minsan tinatakot. Kaya sige ho, mag-travel ho kayo. Ang isa pa dyan, Ben, yung mga travel advisories, okay lang yung magbigay kayo ng travel advisories, pero minsan, gawin nyo ho, i-lift nyo rin. Ang problema, iniiwan eh. Hindi nililift ang travel advisories. Kaya, safe po ang Philippines.